Ayan, chinecheck nila kung saan yung nakita nila na may damage. X-ray. Ayan, susukatan nila ulit. Susukatan nila. Saan banda yun? May damage. Ayan, dyan yung may damage. X-ray niya. I-scan niya ulit kung may damage. Check natin kung may damage pa. I-scan niya. Tinitingnan pala pag may manipis. Andyan pala yung sizes, makapal at manipis. Makikita kong manipis.